what's up everyone, this is Sailing Through. So guys, ang project natin ngayon ay ang ating cloud ceiling. Sa mga hindi pa po nakakapanood nitong video na aking ginawa, itong bago kong DIY loft bed, ilalagay ko yung link sa taas. Pakiclick na lang po. At yung mga hindi pa po nagsasubscribe, please naman po, parang awa nyo na, road to 100k na tayo, no? Mag-subscribe naman na kayo, ho? So let's go! Ano pang hinihintay nyo? So ano nga ba yung mga gagamitin natin? Yan, napakadali. Gagamit lang tayo ng stapler. Yan. Itong fill, yung fiber fill na tinatawag. Nabili ko po ito sa Shopee. Yan. Nabili ko sa Shopee. Lalagay ko na lang din yung link sa baba para sa mga gustong bumili ng ganitong fiber fill. Napakamura, 230 lang yata ito. Ayan. And of course, yung ating gagamitin na LED light. Yan. Thanks to GOVEE. Yan. Thanks to GOVEE. Si GOVEE po ang ating sponsor for today's video. Ayan. Maraming salamat kay GOVEE sa napakagandang street light na ibinigay niya sa atin. Yan. 5 meters each. So, total of 10 meters. Thank you so much. So, let's start. So update lang guys, wala pang parang 3/4 pa lang yung nagagamit ko, yung bag. Kaya nakakalahati na ako ng ceiling natin. So nilagyan ko nga pala ng kasi weight yung weight yung pin light ko dito. So nilagyan ko siya ng plastic para magkulay, magkulay yellow siya. Yan. Okay naman siya, hindi naman siya ganun ka, huwag nila bubuksan ng pangmatagalan. Siyempre, para na rin sa ating safety first. Yan. Plastic siya pero hindi naman siya umiinit eh. So LED naman siya so hindi naman umiinit. So okay lang. Pero para safety na rin, check na lang lagi. Kung umiinit, tanggalin nyo yung plastic. Okay, tapos kuha na lang kayo ng medyo kung pwede o kaya kulain nyo na lang ng dilaw din yun. Kung wala kayong makuha ng warm na pin light. Walang nagustuhan ko talaga dito kay GOVEE, no? It has an interchangeable color na po pwede nyo pagpalit-palitin yung mga effects using the application that you can download in Google Play Store and iTunes. Kami kayong pagpipili ang effects. Just try to check it na lang. For sure matutuwa kayo dito sa LED strip na to, no? Okay, again, shoutout sa iyo GOVEE. Well, sa mga nagbabalak po na bumili nito or gumawa nitong cloud ceiling, ayan, ilalagay ko po yung link ni GOVEE sa aking description box sa baba. Just please check it and maglalagay din po ako ng aking promo code para magkaroon kayo ng discount pag bumili kayo ng GOVEE using my promo code yan.
For those who haven't yet subscribed my channel, please don't forget to click the subscribe button below. And please don't forget to hit the notification bell so you will be notified every time I upload a new video. If you have any questions or suggestions, please write a comment down also. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Mahal ko po kayo. Ayan, hanggang sa muli po. This is Sailing Drew. Ciao Bella. Ciao ragazzi. Ayos!